guys! Welcome back to my channel. It's me again, Christina. At kung ikaw ay bago lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang tiny bell para maging updated kayo sa aking mga video. So guys, meron akong i-share sa inyo na isang uri ng gayuma na talagang magbibigay ng pagmamahal sa iyo ng taong gagawan mo. At talaga namang ito ay napakabisa at subok na talaga ito at marami na po ang sumubok at gumawa nitong ritual na to at talaga namang nagpatotoo na sila ay sinuwerte sa pag-ibig. Talagang sila lang ang pinaka-ibig-ibig ng taong ginawa nila nito. Pero bago ko umpisahan ang video na to, disclaimer muna sa mga taong hindi po naniniwala sa ganitong uri ng ritual, paki-skip na lang po ang video na to at humana kayo ng video na gusto nyo. So guys, naninibago na ba ng pagtingin sa inyo ang taong mahal nyo, kalibin nyo, boyfriend or girlfriend nyo, asawa nyo? Naninibago na ba kayo sa pakikitungo nila sa inyo? Guys, meron akong ritual para maging maalab ulit o manumbalik yung inyong pagmamahala. So wag po itong gagawin sa kung sino-sino lamang. Wag po itong gagawin sa taong may ibang karelasyon, yung para bang magiging kabit ka lang, yung mga ganun. Huwag mo itong gagawin. Kung may balak ang sirain yung kanilang pagmamahalan, yung mga naiingit ka sa kanilang pagmamahalan, huwag mo itong gagawin. Halimbawa, mahal mo yung tao, pero meron naman siyang mahal na iba, huwag mo itong gagawin. Kasi guys, lahat ng masasamang bagay na ginawa mo, yan ay may masasama ding balik. Pero kung magaganda naman ang iyong gagawin, yan ay maganda ring balik. So, kung pababalikin mo lang yung alab ng inyong pagmamahalan, yung manumbalik yung dating tamis ng inyong pagmamahalan, gawin mo to. Pwede mo tong gawin. Kasi wala yung masamang balik sa'yo. Kasi parang sinasalba mo lang yung inyong pagmamahalan. Sinasalba mo lang yung ilang taon ninyong pagsasama, yung mga ganyan guys. Ay gawin mo ang ritual na to. Pero kung nga siya ay nakita mo lang at nagustuhan mo siya, yung na-inlove ka lang sa kanya, pero hindi naman siya in-love sa'yo, yung ganun, huwag mo tong gagawin kasi may masamang yung balik sa inyo. So, ito lang guys, ang kailangan natin dito sa ritual na to, kailangan natin ng pabango. So, kahit anong uri guys ng pabango, perfume man siya, o yung cologne man siya, pwede nyo yung gamitin. Basta siya ay yung na-open nyo. Yung yan, tulad niya, na-open. Pwede nyo siyang silidan sa loob. Yun ang gamitin nyo guys. At kailangan din natin dito ng picture nyong dalawa o picture niya. So guys, family picture namin. So wala kaming nung maliit na picture na kaming dalawa lang o yung picture niya na siya lang. Wala kaming ganon. Kaya ito na lang yung ide-demo ko sa inyo. Demo ko lang naman to. Kaya ito na ang ipapakita ko sa inyo. So kumuha kayo ng picture nyong dalawa. Magkasama kayo. O kaya naman ay solong picture niya, kahit wala ka na doon, okay yon, pwede yon. At kailangan din natin dito ng papel. Kung meron kayong kulay red na papel, kulay pink na papel, tulad ng colored paper, basta red siya or pink siya, pwede nyo yung gamitin. Pero kung wala kayo noon, ay white na lang yung gamitin nyo. Pwede yon. At ang gagamitin natin kandila dito sa ritual na to, dapat ay pink siya or kulay red siya. So, white lang po ang meron ako, kaya white lang yung ide-demo ko sa inyo. At kailangan din natin dito ng lalagyan. So, dapat po babasagin ang ating gagamitin para hindi siya masunog. Kasi kung plastic ang gagamitin natin, may tendency po na masunog yung ating pinaglagyan. So, ganito lang guys ang gagawin nyo. Sulatan nyo ng name nyong dalawa itong kandila na inyong gagamitin. Dapat po ang kandilang gagamitin pink o kaya ay red ang kulay ng gagamitin. Hindi po pwede ang white, hindi pwede ang ibang kulay. Ididemo ko lang po ito sa inyo. So, gawin nyo guys, kumuha kayo ng ball pen or kumuha kayo ng matilos na bagay at iukit nyo dito yung pangalan nyong dalawa. Hindi po pwede yung palayaw o kung anong tawag nyo sa isa't isa. Hindi po pwede yun. Kailangan po tunay na pangalan. So, gawin nyo dito yung tunay niyang pangalan. Tunay po dapat ha, tapos apelyedo niya. Tapos dito naman ay love na salita o kaya naman ay yung drawing na heart. Yun, isulat nyo dito sa baba. Tapos dito naman sa baba noong heart ay isulat mo tunay mong pangalan tapos apelyedo mo. So ganun guys ang gagawin mo kapag naukit mo na. Paganyan po ha, paganyan. So pag naukit mo na dyan, magwi-wish ka dito na bigyang katuparan lahat ng aking mga kahilingan na magkaroon ng visa ang ginagawa kong gayuma. So ganun guys. Tapos sindihan nyo ang kandila na inyong gagamitin. So, kapag nasindihan nyo na yan, sulatan mo ang papel. So, isulat mo yung date kung kailan siya ginawa. Tapos,
tunay mong pangalan at wishes mo sa kanya. So, halimbawa, ang wishes mo, pakamahalin mo ako ng sobra. At huwag ka nang titingin sa iba. O kaya naman ay manumbalik ang pagmamahalan natin, manumbalik ang pagmamahalan nyo. Depende sa inyo guys kung anong wishes ang isusulat nyo. Depende naman yan sa mga pinagdadaanan nyo. Kasi iba-iba naman tayo ng pinagdadaanan tungkol sa pag-ibig. Halimbawa, nagkakalabuan lang kayo kasi yung parang nai-stress lang kayo sa daloy ng swerte, sa daloy ng pera, dyan lang kayo nai-stress. Mag-wish kayo about dyan. Pero kung kayo ay nagkakalabuan dahil sa may iba, yung mga third party, mga ganyan, mag-wish kayo ng ganyan. So, depende nga sa sitwasyon nyo, depende sa mga nangyayari sa inyo, sa buhay, pag-ibig nyo, depende yun sa ganun. So, kapag nasulat nyo na, wishes nyo dyan, lagdaan nyo sa baba. Pagkatapos, kunin nyo ang inyong larawan o larawan niya, nung gagawan mo, pwedeng kasama ka, pwedeng solo lang niya ang gawin mo. So, isulat mo ng 3 beses dito sa likod yung tunay niyang pangalan. 3 beses po dapat. So, dapat guys, ang gagamitin yung picture ay yung meron kayong duplicate para hindi mo ma-miss yung picture kasi susunugin natin ang picture na yan. So, posibleng hindi mo na makita yung picture na yon. Kaya, dapat ang gagamitin mong picture ay meron siyang kapareha o meron siyang katulad na itinatabi mo pa. Pag nasulat nyo na yung 3 beses, yung pangalan niya, so, dapat po ang pagkasulat ay tunay na pangalan din. So, mag-wish kayo dito na magkaroon kayo ng forever, hindi na kayo mag-away, at lahat ng problemang inyong pagdadaanan ay malagpasan nyo nang hindi kayo naghihiwalay. Malagpasan nyo na magkasama kayong dalawa. So, ganun guys, i-wish nyo na lahat ng gusto nyong i-wish dito na tungkol sa kabutihan. Huwag sa kasamaan. Siyempre naman, alam naman natin guys talaga na kapag gumawa tayo ng kasamaan sa isang bagay, sa isang tao, o naghiling tayo, o nanalangin tayo, masama din talaga ang balik niya sa atin. Posibleng malasin tayo o kung ano-ano man ang mangyari, ganun. Halimbawa, natapos nyo na mag-wish dito, sunugin nyo naman siya. So, susunugin nyo siya, ayan, susunugin nyo siya, at pag nag-aapoy na siya, syempre, di ba, mapapasok kayo niyan. Ilagay nyo siya dito kapag nasunog nyo na dyan. Tapos, yung wishes nyo ay susunugin nyo din. At habang sinusunog ang wishes, babanggitin nyo lahat ng wishes nyo na mag- halimbawa, magkabalikan tayo, magkabalikan na tayo, huwag na tayo mag-away, magkaroon tayo ng forever, lahat ng problema ang pagdadaanan natin, sabay nating lulutasin, yung mga ganyan. Tapos, ayan, ilagay nyo dyan. So, kapag abo na siya, yan, abo na siya lahat, ipag-mix-mix mo yan, at halimbawa, ayan, naabo na siya, wala na siya dyan, ilagay mo siya dito sa inyong pabango. Ayan. Ilagay nyo siya dyan sa loob, at kalugin nyo para yung abo niya ay matunaw at humalo na dito sa pabangong gagamitin nyo. Kalugin nyo ganyan. So, ayan guys, pagkatapos nyo na siyang paghaluin, buksan mo ulit at itabi mo naman siya sa inyong kandila na ginamit. So, magkatabi silang ganyan. So, habang nagre-ritual po, bukas pa rin dapat ang kandila hanggang sa maubos ang kandila. Matapos ka mag-ritual, dapat bukas ang kandila. So, may sindi dapat ang kandila. So, magkatabi silang ganyan. Ayan. At hayaan mo siya na maubos ang kandila sa kalapit niya. So, huwag mo masyadong pagtabihin ng ganyan kasi baka naman masunog itong pabango ninyo kasi lalo na kung plastic ang inyong paglalagyan. Tulad nito, plastic lang itong lalagyan nito. So, magkatabi silang ganyan habang naubos ang kandila, wala pa siyang takip. Katatakpan nyo lang siya kapag kinalog nyo. Kapag itatabi nyo na siya ulit dito, tatanggalin nyo na ang takip. So guys, kung may time kayo na ipa-energize ito sa sinag ng araw, kahit anong oras naman po yan, pwede nyo itong gawin. Ipa-energize nyo ito ng 30 minutes at kalapit pa rin ang kandila, magkaganyan, nasisinagan siya ng araw at yung kandila nasisinagan din ng araw hanggang sa maubos. Magkatabi silang ganyan. Guys, kung may panahon lang kayo, pero kung wala kayong panahon na ma-energize ito sa sinag ng araw, okay na po dito sa kandila. Ipaubos nyo lang ang kandila na inyong ginagamit. Pag naubos na siya, tanggalin yung pinagtuluan ng kandila at itapon sa malayo. Kapag natapos nyo na itong ipa-energize sa sinag ng araw o kaya dyan sa kandila na inyong ginamit, ay gamitin nyo to araw-araw para araw-araw kanyang naaamoy. So, konti-konti lang naman para hindi siya agad-agarang maubos kasi dapat matagal mo siyang ginagamit para mas lutong-luto siya, mas lagi kanyang naaamoy,
para kahit saan siya magpunta, maalala ka niya, yung mga ganun guys. So kung naubos na ang ginawa mong ganito at pakiramdam mo, may hindi pa siya masyadong lutong-luto dun sa ginawa mong ritual na yon, gumawa ka ulit ng panibago, ganun ulit ang gawin mo at dapat araw-araw kanyang naaamoy, araw-araw kanyang nakikita. Maglagay ka lang niya ng konti sa kamay mo, mag-spray ka lang niyan dyan. So, dapat lagi kanyang naaamoy araw-araw para malutong-maluto siya at ikaw lang ang pakaibigin niya, mabaliw-baliw siya sa inyo. Yung bang tipong ikaw na lang talaga ang hahanap-hanapin niya, hindi na siya yung titingin sa iba. Yung mga ganyan guys, kapag ganun na siya sa inyo, pwede nyo nang itigil yung ginawa nyong gayuma na yan. So, i-spray nyo lang yan dyan, kahit na anong oras pwede kayo mag-spray. Pwede mag-spray sa umaga, pwede mag-spray sa gabi, tanghali, hapon, maya-maya kayo mag-spray. Depende sa trip nyo kung paano nyo siya gagamitin guys. So guys, lagi nyong tandaan, dapat ay kabutihan lang ang ating ihihiling. So kung ikaw ay mangsisira ng relasyon, huwag mo na itong gawin kasi may masama ding balik yan. So guys, lagi nyong tandaan na ang video na to ay gabay lamang. Ang tanging pagdadasal pa rin po natin sa Diyos at paniniwala natin sa Kanya ang makakatulong sa atin sa mga problemang pinagdadaanan yung mag-asawa o magkarelasyon. So guys, lahat po ng bagay kailangan natin samahan ng effort para ito ay tumalab sa atin. Ito guys ay subok na at talaga naman napakabisa nito. Talagang pag nag-away kayo, lalambing siya, yung mga ganyan, mga ganun guys, ang mangyayari sa inyo. Yung mga hinahangad yung paglalambing-lambing na yan ay manunumbalik yan. So yun lang guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na to. Bye!